Okay ra. Okay guys, mao ni ang farm sa Okay. Aja sagbon man. imo man kung gapindot. Sige lang. Hi. Pilibog mo siya. Hello guys. Asa balik sa. Hello guys, this is Tingog sa Pabo Vlog. Alok. So guys, di ami sa farm Mr. Dudong Salem, which is ang AI integrated farm. So di ami karon para mukuha sa among alawan. So, ay bawa mo guys nga ang mga specialization diri are ayo. Okay guys, mao ni ang farm sa farm ni Sir Dudong Salem. Kaya interview sa kana Kuya B. Kaya asay mo nakatunan sa organic agriculture production. Ha? Diba nag-ispila ka? Ma'am ka ng good morning ma'am. Pwede mo interview ko kadali ma'am. Say ka ng work bright jud ha ma'am. Ma'am ka ng basta day imong nakatunan sa eskwela sa OAP ma'am. Okay, so what are those? Basta inaas sa small ruminants. Ganun gitawag sila small ruminants. Okay, thank you so much ma. Taga-asa ka ma'am? Kasi pangan. Okay, thank you so much. Meanwhile, at the Krusty Krab. More moments later. Thank you so much. Mag-shopping lang ni sa halagang 1,260 for the allowance uniform and then paamo daily allowance. May balik na mo ang cordless ha? For the uniform. And then permahan na mo karon. Tugtog pa ka na Marisa. A few moments later. Aja sagbon man. Imo mo kung gapindot. Hello guys, so dali sa Libagon. So punta namin ang lumbag sa Kajan. Ang maglumba mao ang mga participants coming from various municipality of Libagon. So why represented ang pangi kay At wala kayong pake kung pabebe kami sa mga video namin. di ba alam eh. So I'm so excited na. Hindi na sila. Basta ang daog ahon na. I'm so excited! Wala siya pong iduok pa. Makinita guys. Guys, subscribe sa aming YouTube channel ha. Tingog sa Pabo Vlog. Ng mga viewers. Mananaw mo yung tumba sa Sakayan. This is the 109th founding anniversary sa Libagon. I'm with Sir. Friend, ya, o kinsay maunay akong bet. Tulong na sila, mga white tagapagi. Pero ako, sumagest ko ako, bubugsay sa Kajan. Okay, so namumuna ang barangay Utikon na barangay Tigbaw. Sa halagang pila ang first prize? 10,000. Second prize? 800,000. Punto kayo. Second prize ko noon lang. Makaya pa ba sa itong camera? Nagkilala mo yung sponsor sa among camera. Kaya ko rin hanap siya. Mga tao dito kasi nagtatap. Congratulations! Barangay
Ano sa tagay ka rin? Tay. Ayaw. So, ngayon. Sige guys, oras po po na sa. So, kita-kita ta sa akong next vlog. So, this is Tingog sa Pabo. Para ka,